itong likod. Yan tuloy namatay ka tuloy. Oops! Nasara yung patay ko. Sa gilid lang ako lagi. Yung magpagitna. Dami dun eh. Ay! Yung sikreto. Magpagitna ka sa katawan mo. May namatay ako. Saan yun? Sigutin mo yung pagkain mo para walang makakuha. May napatay na naman ako. May napatay na naman ako. Oops. Ikutan mo muna siya. Oops!
Sige, sagiin katawan ko, buboy. Ikutan niyo ako. Papasok sa loob. Sabi na eh. Teritoryo ko yan eh. Huwag ka dyan. Oops! Ikutan natin. Huwag ka kasi sa teritoryo ko. Gi, ikutan kita. Ikutin ko. Laki yun. Putik ka, muntik na. Hahara-hara ka kasi.
Gi, labas na. Harang-harang sa teritoryo ko. Gi, labas. Pasok. Dami nga sa labas. Hindi ko siya maikutan. Ikutan ko na siya. Hindi na siya makakalabas. Huwag kang didikit dyan. Ginagago mo. Teritoryo ko yan. Oops. Ang haba na nung ako. Ah.
Punta natin itong pagkain ko. Nanakawin to eh. Ginagawa mo dyan. Uy! Naikutan tong isa na to. Ay, nako. Namatay yung malaki ata. Bangga. Ikot dito mo sa ito. I told you, hara-hara ka kasi dyan.